So hi guys, for today's vlog, meron po akong in-order sa Lazada. Ito po ay ang air purifier. Ayan siya guys. So, ayan. Ayan po. Tinanggal ko na siya sa plastic. Ayan. So, pero hindi ko pa siya nabubuksan guys. So, let's go! Ayan. So, ayan siya guys. May dalawa na rin po akong in-order na pampatak niya guys. Ito yung pampabango. Ito siya. Lavender at bamboo yan siya guys. Ito ang loob niya. Yan. Ang cute niya. So, set aside natin. Ayan. So, ito yung purifier guys. So, ganda niya. At ang liit lang niya. So, ayan siya guys. Ang cute ng size niya. Ayan. And ito yung stand. Ayan. So, nandito yung wire niya, yung saksakan, at ang manual. So, ito mo makikita kung paano siya gagawin. Ayan. Ayan. So, bubuksan natin siya guys. At pagbukas mo guys, meron siyang magnet. At yung magnet guys, ang didikit para madikit siya, masarado siya. So, ayan yung filter niya guys, nasa loob. So, ayan siya guys. So, lalagyan natin siya ng tubig. Hindi lang natin siya pupunuin ng bonggang-bongga. Ayan. At siyempre, lalagyan natin siya ng lavender guys. So, lavender yung pinili ko. Ayan. Papatakan natin siya. Ayan. So, 4 na patak lang yan guys. 4 patak. Okay. I-set na natin ang wire. Ayan na siya guys. So, ayan. So, ayos natin muna. And 3, 2, 1, boom! So, ilaw pa lang siya guys. Sabi kasi sa manual is, magantay daw muna ng 5 minutes bago siya buksan. Kasi kailangan pang masipsip ng filter yung tubig. Ayan. So, ayan. Habang naghihintay tayo. So, habang naghihintay tayo guys, mapakita ko sa inyo. Ito siya. Ito ang price ng air purifier at yung patak niya guys. Yun yung price niya. Ayan. So, sa Lazada ko siya nabili guys. Diba? Ayan, yung papatak. Ayan siya, cute niya. So, waiting lang tayo guys kasi talagang kailangan natin magantay. Boom! O, diba? Ang galing. So, napaka-nice talaga niya guys. Ang ganda. So, legit siya. Gumagana siya guys. I hope you like this video. Please like, subscribe, and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking video. Hanggang dito na lamang po ang aking vlog.